104.7 IFM. Report! Sumabak sa seminar at workshop ukol sa Business Continuity Plan ng Department of Trade and Industry Region 1 ang ilang negosyante sa Pangasinan na kabilang sa Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs. Sa prem ng IFM News Tigupan kay DTI Regional Director Merly Membrere, mainam na may nakahandang Business Continuity Plan ang bawat establishmento upang maiwasan ang pagkalugi dahil sa mga hindi inaasahang kalamidad o pandemya. Tinalakay din ang mga wais na paggamit ng artificial intelligence sa pagnenegosyo bilang gabay sa digitalization ng mga produkto. Sa pamamagitan ng seminar, umaasa ang tanggapan sa kaunlaran ng bawat MSMEs sa pagsusulong ng mga local products. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.